Sakto, kakarating lang to yung parcel na in-order ko. Dumiretso na ako agad unboxing at nag-video at mag-voiceover. Grabe, hirap ako sa pagbukas ng parcel nito kasi yung seller, grabe magbalot. Una labas pa lang merong bubble wrap, 'di ba? Tapos ito ngayon sa loob, merong box or karton na nakabalot. Tapos sa loob ng karton, meron pa ulit na bubble wrap. Grabe, sigurista yung seller na hindi talaga masira yung kanyang parcel para secured na makarating sa buyer. So ito na nga, yung binili ko ay whiteboard lang naman kasi nga nagse-self-study ako sa pag-aaral ng Nihongo. Mas nakakatulong kasi sa akin to kapag nasa whiteboard or dyan ako magsusulat. Kasi hindi na ako mahirapan, tsaka mas mabilis natin ma-memorize yung Japanese character. So ito na nga, magsusulat ako. Susulat natin yung A, I, U, E, O ng hiragana at katakana. So ngayon yan pa lang yung nakabisado ko at marami pang mga Japanese character na kabisaduhin, lalong lalo na yung kanji. So ayan, sa pagbura mabilis lang naman siya, at yung whiteboard matibay na matibay, at kung ano yung sukat na pinili ko sa variation, yun din yung sinend sa akin ng seller. Kaya naman kung gusto mong bumili, i-click mo lang yung yellow basket, or kung nanonood ka ng iba't ibang social media platform like YouTube, Facebook, Instagram, i-click mo lang po yung link sa may description at sa may comment section. Kaya naman kung nag-aaral ka ng Nihongo or any language, mas nakakatulong ito sa pag-memorize sa mga alphabets.